May mga relasyon na hindi ka naman iniwan. Pero gabi-gabi, pakiramdam mo, mag-isa ka. At mas masakit yon kaysa sa tuluyang mawala. Hindi lahat ng pagmamahal na tumatagal ay tama. May mga relasyon na tahimik, walang away, walang sigawan, pero ikaw ang unti-unting nauubos. Kung napanood mo to, baka hindi ka naghahanap ng drama. Baka naghahanap ka ng sagot kung bakit kahit nagmamahal ka ng totoo, parang kulang pa rin. Ito ang 10 senyales na ikaw ang nagmamahal ng mas sobra. At baka panahon na para piliin mo naman ang sarili mo. 1. Ikaw palagi ang unang nagme-message, hindi dahil clingy ka. Hindi dahil wala kang ginagawa sa buhay. Kundi dahil alam mo sa sarili mo na kapag hindi ikaw ang nauna, tahimik ang buong araw. Ikaw ang nagbubukas ng usapan. Ikaw ang nagtatapos. At ikaw rin ang umaasang baka sa susunod. Siya naman. Pero paulit-ulit, ikaw pa rin. At kahit napapansin mo na ang pattern, pinipili mong huwag pansinin kasi mahal mo. 2. Mas inuuna mo ang nararamdaman niya kaysa sa sarili mo. Kapag may problema ka, sinasarili mo na lang. Ayaw mong maging abala. Ayaw mong maging pabigat. Pero kapag siya ang may pinagdadaanan, kahit pagod ka, kahit drained ka, nandoon ka agad. Hindi ka nagrereklamo. Unti-unti mong tinuturuan ang sarili mo na mas mahalaga ang emosyon niya kaysa sayo, hanggang sa makalimutan mo na kung kailan ka huling may nagtanong kung okay ka lang ba. 3. Pinapalampas mo ang mga bagay na masakit para lang hindi siya mawala. May mga salita siyang hindi mo makalimutan. May mga kilos siyang paulit-ulit na sumasakit. Pero sa halip na harapin, sinasabi mo sa sarili mo na okay lang o hindi naman niya sinasadya. Pinapaliit mo ang sakit mo para lang manatili siya. At sa bawat pagpapatawad na hindi naman humingi, unti-unti mong binabawasan ang respeto mo sa sarili mo. 4. Ikaw palagi ang umiintindi. Kapag malamig siya, iniintindi mo. Kapag busy siya, nag-a-adjust ka. Kapag hindi siya handa, ikaw ang maghihintay. Palagi mong hinahanap ang dahilan kung bakit okay lang ang ginawa niya. Pero minsan, mapapaisip ka, paano naman ikaw? Kailan may umintindi sa'yo nang hindi mo kailangang magpaliwanag o magmakaawa? 5. Natatakot kang magsabi ng totoo. May mga gabi na gusto mo sanang sabihin na nasasaktan ka, na napapagod ka na. Pero pinipigilan mo ang sarili mo dahil baka isipin niyang masyado kang demanding. O mas malala, baka tuluyan siyang lumayo. Kaya pinipili mong manahimik kahit unti-unting lumalakas ang bigat sa dibdib mo. Dahil sa relasyon na to, natutunan mong mas mahalaga ang katahimikan kaysa sa katotohanan. 6. Mas marami kang binibigay kaysa sa natatanggap. Hindi ka naman nagbilang noon. Natural lang sa'yo ang magbigay, oras, effort, pagmamahal. Pero dumating ang punto na napansin mo na ikaw na lang ang nag-aalaga ng relasyon. Ikaw ang nag-aayos. Ikaw ang nagbubuo. Ikaw ang nagpapatawad. At habang patuloy kang nagbibigay, wala nang natitira para sa'yo. 7. Humihingi ka na lang ng bare minimum dati. Gusto mo ng effort. Gusto mo ng assurance. Gusto mo ng consistency. Pero ngayon, simple na lang ang hinihiling mo. Mag-reply lang, magparamdam lang. Huwag ka lang iparamdam na mag-isa ka. At kahit simpleng bagay na yon, kailangan mo pang ipaglaban. Masakit kasi ang mga bagay na dapat kusang ibinibigay, hinihingi mo pa. 8. Pinaglalaban mo pa rin kahit pagod ka na. Alam mo nang hindi balanse. Alam mo nang masakit. Pero sinasabi mo sa sarili mo na, sayang. Sayang ang oras. Sayang ang pinagsamahan. Pero minsan, ang totoo, hindi mo siya pinanghahawakan dahil masaya ka, kundi dahil natatakot kang mag-isa. At mas pinipili mong masaktan araw-araw kaysa harapin ang katahimikan ng pagkawala. 9. Nawawala na ang sarili mo? Hindi mo na alam kung ano ang gusto mo. Hindi mo na alam kung sino ka bago mo siya minahal.
Ang mga desisyon mo nakabase na sa kanya. Ang saya mo depende na sa atensyon niya. At kahit nandyan siya, pakiramdam mo may kulang pa rin. Dahil sa sobrang pagmamahal mo sa kanya, naiwan mo ang sarili mo sa gilid. 10. Mahal mo siya kahit hindi ka na mahal pabalik. Ito ang pinakamasakit. Mahal mo pa rin siya kahit ramdam mong hindi na pareho ang bigat ng pagmamahal ninyo. Hindi dahil mahina ka, kundi dahil marunong kang magmahal ng buo. Pero ang problema, napunta ka sa taong hindi kayang suklian ang lalim na kaya mong ibigay. Kung nakita mo ang sarili mo sa mga senyales na to, hindi ibig sabihin mahina ka. Ibig sabihin, nagmahal ka ng totoo. Pero tandaan mo, ang tunay na pagmamahal ay hindi ka inuubos, hindi ka pinapaliit, at hindi ka ginagawang magmakaawa. Minsan, ang pinakamalaking act of love ay ang piliin ang sarili mo, kahit masakit.